Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Friday pala today. Akala ko kasi Lunes lang. Gulong-gulo na sa araw. Kapag Friday nga pala, wala nga palang kwento na Mahiwagang Burnay. Nakalimutan natin. Ano lang yung patikim lang yun, mga kaibigan. Ganyan. Nakalimutan talaga ko nung araw ngayon. Sino pong gulong-gulo na sa schedule? Ito nga yung sinasabi ko, partner, tayo lang ba to? Hindi ko rin alam. Tayo lang ba to? Nakakatakot. Ang tanong, nakakatakot ba to? Kami na po ba'y nagugulanan sa schedule, nagugulanan sa araw? Ay, oo nga pala, anong araw na ngayon? Ay, schedule din kanina. Sabi niya, akala niya daw Thursday. Akala ko Webes pa lang, Biyernes na pala. Ganyan. Sabi din nung guard kanina, sabi niya, akala ko Enero na. Mas malala pala. Wala ka dun sa kaibigan ko. Anong sabi naman sa'yo? Kaka-text lang. Ang sabi. Wake me up when September ends. Sabi ko, ayun na kita maging friend. Mas malakas yung sapak mo kaysa sa akin. Mas malala pala. Nasa September ka pa lang. Anong dimension ka? Kamag-anak ka ba ni Doctor Strange? Ay, nakakalerke. So pag Friday, walang Mahiwagang Burnay. Nakalimutan namin Friday pala today. Friday na pala today. Grabe, 3 araw na lang, Pasko na. Oo nga. Kung meron kang Christmas gift na, gusto mong matanggap, ano yung Christmas gift na yun, partner? Wag nang yung mga, yung pang Miss Universe na sagot. Ano mga sagot mo, wala nang pusang masagasa. Wish ko talaga yun. Christmas wish mo naman talaga. Gets ko naman talaga na wala na po sanang pusang masagasaan. Gets ko naman, it's such a noble Christmas wish. Pero yung partner, yung tangible, nakahawakan, yung something na gusto mo, 'di ba? Libre lang namang mangarap, ba't naman? Malay natin may magmagandang loob. Kahit na hindi na may magmagandang loob, partner, ibigay ni Lord sa atin, 'di ba? Oo, tama, may magmagandang loob. Yan, tama. Ano nga yun? Manalo sa loto. Ay, ako na yun eh. Ang dami namin nag-aagawan dyan. Maliban doon. Ang sagot dyan, palakasan na lang. Palakasan ng prayers. Pagalingan ng guardian angel. Sige na ka. Diba? Ang tawag dyan, palakasan ng kapit. Hindi, pero seriously, partner, meron ka bang parang gustong item? Hindi naman sa yung parang gustong bigyan kita, di ba? Nag-iisip bibigay. Hindi naman. Kunyari surprise, pero nagtatanong na. Halutang-halutaan naman. Yung asyumera yung datingan. Feeling. Nakakaloka. Kaya siguro niya ako tinatanong kasi bibilhin niya yun tapos regalin niya sa akin sa Pasko. Correct. Di ba yung mga girls ganyan? Nag-assume. Alam mo naman, mga asyumera. Parang nung Christmas, speaking of assume, sabi nung Christmas party natin, nakakatawa tong asawa ko eh. Sabi ko sa kanya, hala, may star of the night. Sabi ko. Tapos sabi ko, oh my God, sana wag akong tawagin. Sabi ng asawa ko, feeling mo naman. Feelingera match ka. Asyumera ka, tatawagin ka talaga. Sana wag akong tawagin, di ba? Hindi, pero sabi ko talaga kasi pero sa loob-loob mo parang ayoko talagang matawag. Pero alam mo ba na may star of the night nung Christmas party? Hindi. Hindi ko alam na may star of the night. Ako alam ko na may star of the night. Kaya hindi ako nagbihis na maayos. Ganon? Para ayaw mo rin matawag. Kala mo naman. Alam mo, ka-feeling na assuming din. Alam mo kung bakit? Binihisan ko, malamang tatawagin kaya ako. Kaya nga eh. Kasi ako, nagbibihis kasi ako kahit wala namang... Sabi na, kakapal na mukha nyo. Hindi. Sabi ng organizer. Sabi nga sabi ng asawa ko nga, feeling daw ako, assuming ka naman, ganyan. Alam mo kung bakit ayoko? Bakit? Kasi kapag ka nag-host ako nag-host tayo ng mga Christmas parties, may star of the night, kapag ka ang crowd, I feel ko, a light crowd, ang lakas ko man dog show. So may feeling ako na kapag ka
mangyari yun sa akin, madodog show ako. Okay. Ayoko madog show. Parang Malay ganun mo. siya, parang, tsaka alam mo yung feeling na minsan ka lang mag-attend ng party na wala kang obligasyon. Ibig sabihin, hindi mo kailangan magpatawa, hindi mo kailangan, di ba, hindi mo kailangan maging Nicole Ayala. Pwede ka lang maging Emmy Tiniana na attendee. Spectator diba? ka lang. Spectator lang ako, nanonood lang ako, nag-e-enjoy ako ng party. Yung wala akong Ako thankful walang talaga kailangang ako, mga gawin. boss yung tinawag. Kaya nga. Maiba naman. Kayo naman yung mapaglaruan. Kayo naman na dog show. Gumanti, di ba? Gumanti yung mga empleyado. Nakakaloka. Pinagtatawag sa entablado mga boss. Mga bossing, di ba? Ganyan. Ganyan pag masaya nag-assume. naman eh. Hindi, pero masaya naman, in fair. Oo, tsaka hindi mas masaya, 'di ba? Kasi nga, 'di ba yung mga boss natin, for example, seryoso na sila most of the time. Yan. So makita the other side of them. Correct. Nung pinakit sa stage, kita na nyo, pinag-isip agad ng kasabihan, pinagawa ng talent, Correct. may question and answer. Tingnan mo. 'Di ba? Sino mag-aakala na mapapagawa mo yun sa boss Nang mo? ilang in a few minutes. Oo. Nang mabilisan, instant kailangan. Bawal mabagal mag-isip eh. Boss, ikaw na candidate number 1 ka. Correct. Anong kasabihan mo? Anong talent mo? Yan. Biglang mag-iisip ka ng talent, di ba? Sumayaw, 'di ba? Ganun. May mga nagkano. ganyan, may mga ganyan talaga kapag ka-Christmas party, kaya kailangan laging handa. Tama. Diba? Balik tayo, partner, napunta tayo sa ganun dahil sa word na assuming eh. Nag-assume ka. Kung meron nga, di ba? Kung meron isang gift na gusto mong matanggap, ano yun? Yung nahawakan. Yung maayos yung sagot kasi mali mo may magbigay. Ito naman, alimbawa ako, sasabihin ko na talaga, Christmas wreath, ganon. Advent wreath ang gusto ko, di ba? Mga ganon, yung nahahawakan, ganon. I-PM nyo na lang sa akin. Boss Jamie, wag pagpabango. Oh, Sumera talaga. nag-assume. So, pabango, ganon. Hindi kahit ano kung hindi naman. Kahit hindi particular. Hindi naman ako. Alam mo Kasi iniisip ko yung pwede kong i-recycle. Ganon. So kung may magbibigay po kay Christopher ng regalo, yung pwede niya pong i-recycle. Yan. Yan. Kaya alam, partner baka mamaya yung regalo ko i-recycle mo, may pangalan mo yun Adi ano. Halata ka naman nag-recycle ka. Buti nga yung regalo mo sa amin ngayon, ang galing personalized. Laging personalized ang gifts ko sa inyo. Ay, talaga ba? Last year din. Yung transparent mug na binigay mo last time. Binigay ko doon, Christine kasi yung pangalan. Christina Chupeta. Sabi ko na Sabi nga niya, ba, sweet mo naman. sabi ko na nga ba yung gumawa talaga niyan, sinasabi ko na nga ba lasing na naman siya nung ginawa niya. Yung pinagbigyan ko na appreciate niya kasi kapangalan. Kasi kapangalan. Ay, di napabuti naman pala. Alam mo kasi ba't ko natanong, feeling ko, yung mga taong wala na masyadong yung gusto, parang feeling ko nakaluluwag-luwag na sila, successful na sa life. Uy, hindi lahat. Feeling ko nga lang, hindi. Lahat na, hindi ko naman, valid ang feelings ko, pero hindi ibig sabihin tama, di ba? Kung ikaw tatanggap ng regalo, anong gusto mo? Hindi ko rin, hindi. Nag-assume din. Hindi ko rin wala rin yung parang sasabihin ko, gustong-gusto ko talaga ng ganito, ganyan. Hindi, wala. Alam ako ang sagot ko, wala. Kasi at the back of our mind, sinasabi, nag-a-assume yan. Di ba nag-a-assume lagi ang isip natin? Na ano? Whether you like it or don't. Pagpasensya nyo na po, kakayanin po namin itong pag-uusap namin sabog. Mag-a-assume ka na may magbibigay sa iyo ng ganung regalo. Kahit sabihin mo, kunyari, ay ako hindi talaga. Talaga ba? Kasi kaya ko siyang, hindi naman, pero sabihin, di ba? Kung tatanong kita kung ano, sige, kung may magbibigay sa iyo ng regalo, something tangible, ano ito? Wala nga akong maisip. Alam mo kung bakit hindi wala ang sagot mo? Bakit Kasi alam mo kung eto meron akong talagang real talk na sagot. Kasi parang feeling ko yung gusto ko hindi nila mabibili. Sabi na. Hindi, iba-iba tayo. Hindi mabibili. Feeling ko, yung gusto ko talaga, I mean, it's something tangible that I really like. Feeling ko, yung mga nasa paligid ko, hindi nila kayang bilhin.
Kasi gusto ko talaga siya. Ang lakas maka-pressure, kaya better wag na lang sabihin. Better na lang, wag na lang. Kasi lahat naman, kahit ano yan, na-appreciate. Correct. Ako din yun. Kahit anong bigay nyo, nakaka-appreciate. Ayokong mag-mention kasi ayokong ma-disappoint. Tama. Yun yung sa'yo. Diba? Yun yung sa'yo kasi at the back of my mind, feeling mo, pag sinabi, feeling mo, pag sinabi mo yun, ibibigay. Yes, diba? yes. Ako naman hindi. Parang, ewan ko ako alin yung magkakaiba ng pag-iisip, no? Ang galing lang ang galing lang talaga ng brains natin. God is so great. That's sa aspect na yun. Kung paano tayo mag-isip, dun sa isang question, iba-iba tayo ng POV, iba-iba tayo ng mindset kung paano natin sasagutin yung question na yun. Ako ang sa akin, parang hindi ko na lang sasabihin kasi hindi nyo naman afford. Kayo mga nakapalibot sa akin, mga hampas lupa kayo. Sabihin mo na ng rekta. Bakit ko pa sasabihin? Di sayang lang laway ko. Mga hampas lupa naman kayo. Tanong-tanong to. Di naman niya mabibili. Grabe siya. Huwag ka nagtatanong. Baka magulat ka. Kung ano talagang gusto ko. Alam ko lang kakayanan nyo. Pag ako nagsagot ng gusto kong regalo. Ang sa akin, baka malungkot kayo. Kasi baka malungkot baka ma-pressure kayo. Oo, ganun. Hindi, baka malungkot kayo kasi yun parang... ba totoo talaga yun yung sagot mo? Oo, yun talaga yung sagot ko. Kasi sasabihin ko talaga kung nakaka-open yung sagot mo. Charot lang. Hindi, pero... Sabi ng mga nakapalibot sa iyo, mga friends mo, kaya mga people close to your heart, sabihin nila. Sampalin ko sa iyo yung gusto Grabe mo naman siya. Tingin sa atin, mahihirap talaga. Kasi bakit? Ano ba? Well, tanong mo sa akin kung anong gusto ko. Anong gusto mo? Gusto ko bumili ng sariling bansa. Meron akong kaibigan may kaya nun. Sabi ng mga kaibigan mo, sira ulo to. Kaya nyo nga ako kaibigan kasi sira ulo din kayo eh. Sabi na, hindi ka namin papatulan. Kasi yun yung gusto ko, partner. Gusto kong mag-create ng sarili kong mundo. O kaya nyo? Sabi ko sa'yo, walang may makakaya niyan. Kaya hindi na lang ako nagsasalita kung anong gusto ko. Kapag sabi naman niya, ginagawa mo naman yan, meron ka na dati, di ba? Sa bagay. Sarili mong mundo. Sa bagay. Ako nga ang presidente dito sa mundo ko eh. Ako din yung VP, AVP, SVP. Depende ko anong trip ko, yun yung ranking ko. Minsan Sergeant at Arms, minsan Barangay Tanod, sa sarili kong mundo. Okay, malinaw ang ebidensya. Sira ulo talaga. Hindi, pero hindi, ba't ko yung tinanong partner? Kasi parang wala pang nagtanong sa akin kung anong gusto ko. Bigla lang naging malungkot. Yung tawan-tawa, tapos bigla naging malungkot. Malala na talaga. Ginawa malungkot yung sarili mag-isa. Di ba? Tama naman yung sagot mo. May sarili kang mundo. Sira ulo. Pasensya na po. Matatapos na kasi yung taon. Wala na talaga kami mapiga. Pagod na po ang katawan lupa namin. Pagod na lalamunan namin. Pagod na isip namin. Pagod na po kami. May natitira ka pang may natitira pang pangunawa yung mga tao sa'yo. May mga kaibigan ka pang kaya kang intindihin. Ayoko. Teka. Sabi niya, pagpasensya na natin si Nicole. Ganyan, pagod lang yan. Sabi ng mga kaibigan mo, diba, kawawa na talaga yung dalawa. Grabe, diba? hirap na hirap. Pagod na sila. Kailangan talaga kumita ng pera pero sabaw-sabaw na mga sinasabi. Kaya alam nyo po mga kabisyo, wag nyo iisipin lagi na ang isang trabaho. Para pag may nakita kayong trabaho, parang inisip mo, ang dali ng trabaho niya, ganyan. Hindi po ba dali trabaho? Sira ulo to, umiiyak talaga. Yung tawan-tawa kanina sa sarili niya joke. Tapos sinabi niya, ganoon. Sorry, pagod na. Biglang ginawang malungkot yung sarili. Biglang nagkaroon ng burnay. Kaya ano yung sabi ko kanina? Kaya ako baka mamaya ngayon pa ako mawala ng boses. Di bali wala na. Buti na lang tapos na. Ayaw na ng katawan lupa magtrabaho. Wala nang hosting. Wala na din. Ano ba yan? Makakatulog ka na ng sapat mamaya. Para hindi na ako nag-i-emo. Ano ba yan? Na-emo bigla.
Nakakainis yung ganun. Yung tawan-tawa ka. Yung wala naman. Tapos sabi ko, na-realize ko pa. Ba't wala kang nagtanong ko anong gusto ko? Lagi kong tinatanong kung anong gusto nila. Wala nagtanong ko anong gusto ko. Hindi ko alam. Teka, ano ba yan? Ano ba yan? Lungkot ba yan o saya? Hindi ko na rin alam. Alo-along emosyon. Ang sakit na lalamunan ko. Ano ba yan? Baka ngayon. Buti na lang tapos na talaga lahat ng events ko ngayong taon. Wala na tayong gagawin. Ano na to? Isang record na lang. May isa pa pala. Pero konti na lang yun. Ano ba konti yan? Na lang yun. Nakakainis naman eh. Oo. Ba't napunta dyan yung yung usapan? Mali ko sa'yo, nakalimot ka agad, ikaw nga una nagtanong. Ako pala nagtanong, sorry. Pero maganda, lagyan natin ng value ng konti. Yung sa'yo, Ano? di ba? Totoo din naman yun. Alam ng marami that you are a giver. Di ba? Ano ba? Huwag tayo magpalungkutan. Ano ba yun? Hindi, para lang mabigay. Bakit ka umiyak, di ba? Hindi ako umiyak. Ano to? Natatawa nahatsing ako. lang pusa. Ang daming alikabok dito kasi. Ay, alam ko na hindi naka-on yung purifier. Alam mo Nahatsing naman, lang po siya. sensitive skin ako. Simula nung nagluta ako, sensitive na yung skin ko. Charot. You know for a fact, we know for a fact that you are a giver. But nobody ever asked you. What I want. Hindi nakatulog. Nakadagdag pa. Yung kasi yung kapag ka may umiiyak, yung hinihagod mo pa yung likod para lalo siyang umiyak. Sige lang, ilabas mo lang gano'n. Ganyan. Sabihin mo lang ang mga nararamdaman mo. Kasi nga, di ba ikaw naman nagsabi mga tao nakapalibot sa'yo, mga wala talaga silang pera. Maglalakas ba sila ng loob na magtanong sa'yo? Ikaw na nga yung nagbigay. Ay nako, wala lang. Kaya meron ako nakita sa TikTok part na meron siyang parang 10,000 comments on TikTok. Ano siya, simple lang. Babae umiyak, parang nakahiga sa kama. Tapos caption niya was parang birthday niya. Tapos pag-uwi niya ng bahay, walang nagbumate or walang nagbigay ng cake. Walang nagbigay ng cake sa kanya. Tapos sinabi niya na nirant niya lang doon. Samantalang sa lahat ng okasyon nila, I always have a cake for them. Birthday ko ngayon, wala akong cake. For some reason, hindi ko maintindihan, nag-resonate. Alam mo yung gano'n? For some reason, yung pakiramdam mo. May nirepost ko. Alam mo yung parang, ba't ko ito nirepost? Parang di ba yung nanay na nag-celebrate mag-isa, sipin mo all her life ha, parang di ba nung nag-celebrate yung mga anak niya ng birthday. Ayoko nang tumanda emotion ha. Binibilan niya ng cake yung mga anak niya, ipinaghahanda niya, pero nung birthday niya mismo, walang ni isa nakaalala sa birthday niya. So ang ginawa niya, nag-celebrate siya ng kanyang birthday sa fast food at dineclare niya doon birthday ko. So yung mga tao ang kumanta ng happy birthday sa kanya hindi niya kakilala. Parang di naman ako gano'n. Magulat kami si Nicola sa fast food. Parang di naman ako kumakain mag-isa malungkot spaghetti. Hindi mo kayang gawin yun kasi malayo sa personalidad mo. Malayo. Ano lang to, pagod lang ako. Pagod na kasi ako. Pagod lang to mga kabisyo. Kaya huwag kayo masyadong magpapagod nang hindi kayo tamatawa tapos bigla iiyak. Parang tanga. O siya, bye-bye na mga kabisyo! Kulang lang po